channel. So, ngayon, for today's video, kasi nag-decide kaming bumili na lang ng food sa yung mga kasi dito guys, pwede kang bumili ng food kung halimbawa ayaw mong magluto pagagabi. Ayan, so nag-decide kaming mag-asawa na bibili na lang kami ng food. So may magde-deliver sa amin dito gabi-gabi, mga around 6 to 7 p.m. ng pagkain. Kasi nga bumalik na siya sa office, so may hirapan ako magluto. Kapag tanghali, okay lang kahit anong lutuin ko kasi habang tulog si Bibi, ganon, makakapagluto ako. So ngayon, andito na yung food na binili namin for pang ano ba to, 5 days ata ito. Wait lang, ita-try namin siya guys. Medyo mahal to eh. For 5 days, nasa 200 plus siya yung price ng food. Pero for 3 person. So ito na yung mga dumating na food. For 5 days to guys ha. Pero ngayon yung first day. Ayan, ngayon yung first day. Pakita ko sa inyo. Ayan. Tagal natin yung So ito yung yes, lalab. So ito muna. Tataw sa inyo. Ayan, ito egg. So hindi kami magpipili ng mga dishes, guys. Sila yung magpapadala sa amin ng ewan ko anong lulutuin nila. Ayan. So ito yung first day. So ito may egg tapos tomato. And then this one is fish. Isda. Fried fish. May sauce na siyang kasama. Move natin. And then ito, sabaw. Sabaw, ano kung sabaw kaya itech? Kabalot siya. Siyo? Gigda kita papa. Soup. Hungry? Hala, this is only soup. Han. Yung meat niya just like this, the meat. Huh? Just how many pieces? $10 per person like that And then all veggie, honey. This one is veggie. And then the fish. The soup is just how many pieces the meat. This one like wow, that's a lot. Wow. Nothing Let's see, this one I think also soup. Same soup Ilang. Sorry, you order next time. This one's for 5 days, right? And then also this one the same. Yung meat niya guys, ganyan lang yung cut. And then puro siya beans. Black beans. Ayan, yung cut niya. Sobrang konti ng meat. Siguro mga sa isang 3 pieces of meat only. And then the meat is the cut is so big. Oh my God! Okay, let's eat. So ayan guys, for first day. Tingnan natin tomorrow kung ano yung papadala nilang food. Okay, see you tomorrow. Hi guys, so today, ngayon yung pangalawang araw na nagdala sila ng pagkain. Ayan. Kunin na natin yung food sa labas. Tingnan natin kung ano yung food na dineliver nila. What are you doing there, love? Ayan. Ito na siya guys. Lagay ko siya dyan. Ayan. Hindi pa na nilinis yung aming table. Kumain yung mga kids.
Ano pala siya guys, bali $10 per person. So yung in-order ng husband ko is for 3 person. So yan guys, tinigil ko kasi dumede yung aking si baby boss. Yung aking baby. So ayan, open na natin. So ito yung pang 2 days. Pangalan ni Mr. Let's see. Ayan. This is Do you wanna play with dinosaur? parang lumpia. Play dinosaur. Here. Parang lumpia siya. And then second is gulay. Check natin kung may halo. Guys, ang halo niya is carrots. Kahapon, puro siya gulay, guys. Nakita niyo naman yung ano. Tapos, nagreklamo si Mr. kahapon kasi yung isda niya, guys, parang sa parang yung binili lang sa frozen, yung frozen fish, ganun. 'Di ba merong mga nabibili sa frozen tapos na siya pati yung yung fish na yung mga nakat na. Ganun. Kasi tapos yung gulay niya talaga guys, wala man lang meat. And then yung sabaw niya, 'di ba? Dadalawang meat and then as in konting-konti lang yung cut. Demo $30 guys. For $30 ganun lang yung ulam namin. 'Di ba? Kung bibili kami, mas marami yung kung bibili kami sa labas eh. Then, yung gulay nila, ayan. So, parang nalugi talaga si Mr. kahapon. And then, ayan. Ngayon may meat na. Kasi nagreklamo siya kahapon. Ngayon may chicken. May fried wing. Oh, may fried wings, chicken. And then, this is the last one. Tofu. Ayan. So, ayan. So, ngayon, more okay. Kahit, 4 dishes lang siya, guys. Mas okay kesa kahapon. Kasi, hindi lang ito yung first time, guys, na nag-order kami online. Yung parang, hindi naman talaga, yung yung parang, hindi ito first time na nagpapadeliver kami ng pagkain sa bahay. So, yun, ito yung pinakamahal. Kasi guys, $30 siya. Dati yung binabayaran namin $15 lang eh. For for 3 person. Yung talagang pinakamura. Tapos sa taste okay naman. Kaya nakita kasi namin sa nagpo-post sila. Nakita namin maganda yung parang ang sasarap ng mga food. So sabi ni Mr. Okay, sige try natin to kasi kahit na medyo mahal. So sabi ko, ikaw bahala ka kasi para sa akin mura lang, kahit mura lang, okay lang. Kasi yung mga kids, kahit naman anong pagkain, okay lang naman sa kanila. Tsaka ang dami nilang binibigay guys, as in, mas marami dito. Kasi nung mga time na pandemic din, yun ang inaano namin. Kasi minsan, madalas kasi kami kumain sa labas dati noon. So parang namimiss namin yung pagkain sa labas. Parang nakakaumay, di ba? Pag yung nagluluto ka sa bahay tapos paulit-ulit, parang gusto mo naman mag-try ng ibang dishes. So ayun, so hindi lang ito yung first time guys, kaya talagang yung unang deliver nila kahapon talagang disappointed si Mr. kasi ito yung pinakamahal. Biruin mo naman guys, $30, di ba? So ngayon mas okay, may meat. So that's it for today guys. Meron pa natitirang 3 days kasi 5 days to. So meron pang 3 days. Next week naman yon, Monday and Tuesday. Monday, Tuesday, Wednesday. Kasi ginawa niyang every Monday, Tuesday kasi nga bumalik niya si Mr. sa office. And then ayaw niya masyado mapagod masyado. Kasi nga dito sa bahay ako lang tapos si baby yung natitira. Kasi yung mga kids, yung 3 bata, bumalik na rin sa school. So, ayun, paggagabi, para hindi na raw ako magluto, busy-busy ganito, ganyan. So, nag-decide talaga siya mag-order.
So, ayun guys. See you next week. Okay? So, that's it for today, guys. Hope you like this video. Okay? And don't forget to to like and share na rin kung meron kayong extra time. Ayan. Thank you for watching and hope to see you again sa susunod naming video. Goodbye.